Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa Batang Maynila Toits. Ngayon mga kaibigan, pag-usapan nga natin si Mayor Sco Moreno. Kasi napapansin ko ngayon, no. Talagang medyo tahimik na ang ating Yorme doon sa kanyang Facebook page. Bihira na lang siya mag-post ng video. Pwera lang pag Friday, kasi pag Friday, Capital Report. Pero yung mga post niya lang, yung mga pictures na may mga quotes, no? May mga quotes. So, gano'n na lang pinupost ni Mayor Sco. At minsan nakikita natin, yan, kasama niya yung mga ibang vloggers, kasama niya yung mga banateros, no? Pwede naman sumama si Yorme o si Sco Moreno doon sa mga banateros, pero wag naman ang isama siya sa banateros. Yaman na lang sila Banat Bay, sina Coach Oli, yan ang mga banateros. Pero si Sco hindi pwedeng magbanateros. Sasama na lang siya doon sa mga moto vlogs yan, sa mga vlogs nila habang nagmo-motor. Pero huwag niyo na tawagin banateros kasi pangit naman sa yan sa magiging image ni Mayor Sco na banateros din siya. So siguro kasama lang dun sa grupo, pero hindi siya pwedeng maging banateros kasi syempre iba naman yung image ni Sco kay Banat Bay, eh. Di ba? Iba naman si Banat Bay, banat ng banat yan . Pero si Sco hindi pwedeng ganun kasi public servant si Mayor Sco. Kailangan maging malinis lagi ang kanyang imahe bilang lingkod bayan. Kaya naman sana, huwag naman banateros ang iyan. Kasi baka sabihin na si Sco banateros na. Hindi, banateros lang siguro by name. Pero dun sa nature ay hindi banateros si Mayor Sco. At maganda naman yon. Kahit papano syempre marirelax si Mayor Sco. Pasama-sama siya kung saan-saan, pa motor-motor. Masaya po yan para at least medyo mabigyan niya naman ang kasiyahan yung sarili niya kasi sobrang pagod yung ginawa niyang kampanya. Biro mo, ikutin mo buong Pilipinas, motorcade dito, motorcade doon, rally dito, rally doon, di ba? Speech dito, speech doon. Kaya naman nakakapagod. Kaya tama lang na marewardan o mabigyan ng reward si Mayor Sco Moreno na mamasal-masal kasama yung kanyang pamilya, sila Ma'am Dainey, sina Joaquin, sina Patrick, sina Frances o yung anak niyang bunso. So tama lang na mag-unwind at pumasyal-pasyal sa iba't ibang lugar para naman na siyempre pampatanggal stress, di ba? Ngayon, kung bibili naman ng motor si Sco, hindi naman ko kung yung nasa picture, kung binili niya na yun, di ba? Kayang-kaya naman ni Yorme yun . Di ba? Kasi, tingnan mo, ito. Ito, usapan lang to . Baka sabihin nyo, iniintriga ko si Yorme. Hindi ko iniintriga si Yorme . Kasi, last time, naging issue yan . Magkano ang natira dun sa, sa'yo, sa ginamit mo sa kampanya, yung mga sponsor, yung mga tumulong sa iyo sa kampanya, magkano natira? Diba sabi niya, 50 million. Hindi niya na isinoli yun. Nagbayad lang ng tax si Yorme. Pagkatapos nun, nasa kanya na yung pera. Sa dami naman niya mga endorsements, diba? Sobra-sobra pa yung naibalik niya sa tao. Diba? Sobra-sobra pa yung mga bigay sa kanya ng mga sa mga in-endorse niya, kape, kung ano-ano, 'di ba? Si Vicky Bello, Jag. Saan ba napunta 'yon? Hindi naman sa bulsa niya. Napunta 'yon dun sa mga tinutulungan niya. Pati na rin yung mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng pagputok ng bulkan, lahat po 'yan naabot at natulungan ni Yorme. Kaya ito si Yorme talagang pinagpapala dahil naman talagang generous siya, no? Mapagbigay ito si Mayor Sco. Kaya yung sinasabing 50 million na nakuha niya nung kampanya, siguro ubos na yun .
Kasi di ba sa grabe ng pagtulong ni Mayor Sco. So ngayon naman, di ba, ito katatapos lang ng kampanya, nakapagod, nakaka-stress. Pero syempre after noon eh medyo meron na naman siguradong ano natira diyan. 'Di ba? May mga natira na ng mga pondo na galing doon sa mga sponsor, sa mga supporters, doon sa mga alam niyo na, 'di ba? So tapos ngayon eh tinakbo pa niya presidente. Oh, hindi medyo malaki-laki ngayon ang ano naiwan diyan sa Kayorme. Eh, hintayin na lang natin kung magkano yung babayad niyang tax kasi doon mo malalaman eh kung magkano yung ano eh kung magkano yung natirang pondo doon sa kampanya ni Mayor Sco Moreno. Kaya sigurado yan eh mas malaki yan kaysa doon sa dati kasi di ba syempre nationwide eh. Oh. Kaya Yorme bikini man. Hindi po, biro lang. At igamitin na ni Yorme yan doon sa kanyang pag-unwind, kasama pamilya, bili motor, bili kotse. Eh, Yorme, dito lang ako ha. Ikaw na bahala ha. Hindi, biro lang. So yun, deserve naman ni Yorme lahat yan. Kung may natira, syempre, itatabi lang naman eh. Naku, ang layo pa ng karir ni Yorme. Ha? 2025, tatakbo pa yung senator. Oh. 2028, tatakbo uling presidente. So, dapat lang ipon lang ng ipon. Ipon lang ng ipon. Kasi labanan ngayon, pera-pera. Ha? Tingnan mo. Oh, sila, ano, itong nanalo ngayon. Oh, magkanong nilabas sa pera niyan? Naku po, Diyos ko. Napakarami. Napakarami niyan. Kaya, ayan, nanalo. Ngayon, ipatay tayo. Eh, sigurado babawiin yan. So, yun lang mga kaibigan, ha, napagkwentuhan lang natin. Basta, Yorme, dito lang ako, ha. Dito lang ako. Baka, bakeni, men. Sige po, mga kaibigan, ingat po tayong lahat, ha. Two joints. Hello mga nanonood dyan, mag-subscribe po kayo sa Batang Maynila Toys. Ay, maligay na pala.